Good evening, everyone. I hope you're doing great and I hope na nakapaghapunan na rin po tayo lahat, no? Because it's already 8 o'clock. And if ever you are there already, please do make some comment, no? At the comment section below para at least alam po natin na you are already there, no? And and I do hope na uh, you are all set for the training tonight, no? For the mastermind class. So we will have a quite a no, not a different topic, but it's gonna be a very interesting topic, no? And I do hope na magkakaroon po tayo ng magaganda pong mga inputs, no? Mga magaganda pong mga learnings. So if ever you are there already, so please do invite your friends, no? Invite niyo po yung mga friends po ninyo, yung mga downlines po ninyo, no? Yung mga downlines po ninyo, yung mga ka-team po ninyo, yung nasa group po ninyo, invite them, no? So that at least they will be able to join with us tonight, no? And if ever meron po kayong ipag-greet po dyan, so you can type in there, so para mag-greet po natin sila on air, no? Para mapa-shout out po natin. And by the way, it's 109 days to go before Christmas Day. I'm sorry. And I believe everyone is excited already, no, for the coming Christmas. Um, things may not be the way we want it, no. Things may not be exactly what we have anticipated, but I believe na ano po yan, no? May mga challenges po tayo because of COVID, no, because of COVID. But don't you worry, no, things will be, ano po yan, things will get better one day. So, sandali ha, there's something wrong. Will it green screen or blue screen is required? Hold on ha. Okay, I guess I'm, yan. Okay, so tonight we will have an interesting topic. So we will be talking about savings for tonight. But before po tayo mag-umpisa, greet muna tayo people in the air, no? Nandito po si Biang Lintot, no? Si Renita, si Ivy Dale Andalis, no? Si Cecil Dimapi na nasa ano ngayon. I don't know if Cecil you're still in Manila or you're already in the Middle East, no? Si Pelapel Hamel, nandito rin. Si Jevo Calomba is also joining with us. Lizelle Dano, hello Lizelle, no? Is from Bohol. Then Rose is also joining with us. Yan. Michelle Bedia is also with us. Nicole is also here. Jocelyn Timog, no? Then si Vipix Vlogs, no? Si ano to? Si uh, I don't know, sino ba yan si Vipix Vlog? Who else is here? Marilyn Aroba, Julius Dusdus, Arms Kitchen, sina Jenna, sina Charmelyn Yokte, no? Kasama rin po natin tonight. So, great, no? Ang Tuesday night actually ay pinaglalaan po natin to for for mastermind class, no? These are actually specialized topics wherein I believe as an entrepreneur, malaking tulong po 'yan, no? Ang pagiging entrepreneur kasi ay hindi lang po yan bentahan eh. So hindi lang po yan if you're building networks, hindi lang po yan building networks eh. Ang pagiging entrepreneur po is whole
holistic po yan eh. All about, para sa akin, the way I look at it, it's all about financial IQ. No? And people that has strong financial IQ will be able to come up with strong financial decisions. Now, a lot of people actually ay hindi po nagpupursue ng mga bagay-bagay not because they don't have the money, but because their mind is not set into thinking something, no? Kasi iba po talaga tong ano eh, iba po talaga tong entrepreneur's mindset eh. No, si Joseph is also joining with us from Davao City. No, Vicky Padilla is also joining with us here. JM is here. No, who else? Evelyn Peralta is also joining with us. Thank you. No, sana nakapag-dinner na po kayo ha. So I'm so excited. 100 days more to go before Christmas. And there's gonna be a lot of things that will really be going on. No, marami pong mga mangyayari as days goes by. Ganun pa man, no, bago po ako mag-uumpisa, still take some precaution, no? The virus is not yet over. It is still within our means. Um, we are not yet, sorry, no, medyo mahina, no? And we are not yet totally safe, no? We are not yet totally safe with regards to the virus. And I really pray na lahat po tayo ay will have an open mind with regards to the vaccine. So magpa-vaccine po kayo, no? If your mind is ready with it, no? So uh, and if not necessary talaga, kung hindi talaga kailangan na lumabas kayo, wag mo nang lumabas, no? Para ma-minimize po yung mga exposure po ninyo sa virus, no? I've got a lot of friends that are hit by the virus. In fact, even to the extent na nag-pass away talaga. It was so sad. But that's how it is right now, no? Everything is not yet totally safe, no? Hindi pa rin talaga totally safe. So find means and ways wherein you can do things even right at your home. And if ever lalabas man kayo, eh, yung mga one-time na labasan lang, no? You cover everything. Yan, si Cham will be getting the second dose tomorrow. Congratulations, Cham. You're gonna be fully vaccinated, no? So my second dose will be on September 21. I'm so excited for my second dose. No, I had my first dose already, so I'm waiting for my second dose na schedule, and I'm anticipating for that day. No, so you call in your team. No, you call in your team. There are so medyo kokonti pa lang tayo dito. You call in your team, bring them in, invite them all. Tuesday is a mastermind class day. This is a day wherein we talk about some specialized topics, no? So, okay. So let's get started. Let me let me have my screen into full screen mode. Ayan, okay. So we are now actually 109 days to go before Christmas, and today is September 7. Now, tonight, ang pag-uusapan po natin ay itong 15 ipon tips by Mr. Chinkitan. Um, by Mr. Chink Positive. So kung kilala niyo po si Mr. Chinkitan, ito po ay ano eh, ito ay sikat na sikat eh. Nasa TV5 po to, I think every Sunday. So I'll gonna be getting the ideas coming from this guy. I read in his book, and I wanted to share it to you, no, to all of you guys na. And I hope na itong mga information na to, bits and pieces of information, ay magiging useful po, no, makakatulong po sa atin lahat. In a way para po doon sa ano natin, no, our financial journey, kumbaga, no, in our journey towards financial freedom. Okay, so let's get started. Now, when we talk about savings, this is one thing na medyo nahihirapan po tayo bawat isa sa atin. Now, with all honesty po guys, I just would like to ask, sino ba sa inyo ang nahihirapan talagang mag-save? Meron ba? Is there anybody that is here tonight na nahihirapan pong mag-save? Ako po, nahihirapan po akong mag-save. I have a hard time, you know, having savings. Nahihirapan po ako magkaroon ng savings.
Now, I would like to ask personally sa inyo po ngayon na nakikinig, sino po ba dito ang nahihirapan na makapag-save? Ayan, si Maricel, si Cham. Sino pa po ba sa inyo na nahihirapan po na maka-save? Kasi ako I believe na itong problem na 'to, eh, hindi lang po ito one, two, or three people. I think this is a shared, problem 'no? 'Yan si Dens 'no, "Yes sir, ako." Then si Jaime, ako sabi niya. Si Venus 'no. Um, the re ano kaya sa tingin niyo po, kayo po, ano po yung nakikita po ninyo na rason kung bakit hirap po kayong makapag-save? Ano po yung nakikita niyo po? Ayan si Arm's Kitchen, mahirap andiyan si Lazada at si Shopee. Mahirap daw kasi nandiyan si Lazada at si Shopee. Now, ano sa tingin niyo po ang reason kung bakit mahirap makapag-save? What do you think ba? Ano ba yung nakikita mo, ikaw personally? Ano yung nakikita mo personally, bakit nasabi mo na kahit ikaw ay hirap mag-save? There must be reason 'no? Kasi, kung na-identify mo 'yan na nahihirapan kang mag-save, then definitely meron talaga 'yan. Sabi ni Den, "Sa akin sir, daming reason." Name one Dens 'no? Si Dens Bayo, mag-state ka ng isa. Sabi ni Cham, maraming bills 'no? Sabi ni Cham, marami daw siyang bills, kaya nahihirapan siyang mag-save. Yung iba po, ano yung reason mo kung bakit nahihirapan kang mag-save? Kasi kay Cham sabi niya maraming bills. Yung iba po, ano po yung reason po ninyo, bakit mo nasabi na sadyang napakahirap talagang mag-save? Sabi ni Arm's Kitchen, walang goal 'no. Sabi ni Rose, "Mahirap talaga mag-save sir, kasi 'pag may save na konti, madukot madukot kaagad 'pag may importante." Ayan, madukot agad. So, may ibig sabihin magamit 'no, hindi siya dinukutan kundi magamit kung may paggagamitan. Sabi ni Maricel, "Kulang sa disiplina, mas inuna ang gastusin kaysa savings." So, kulang lang ang income, sabi ni Lizel, kulang lang ang income para sa mga gastusin, 'yan. Sabi ni Cham, emergency din sir kasi may nagkasakit, 'yan, tama 'yan, hindi 'yan maiiwasan talaga 'pag may nagkakasakit 'no. Tapos 'yun, kulang sa income, tama naman yung sabi ni Lizel, kulang sa income na nagiging challenge talaga 'no, nagiging challenge talaga. Kay Arms Kitchen, mahirap po mag-save, kulang ang sweldo, ayan. So ibig sabihin, mahirap talagang mag-save kasi kulang yung kinikita, 'no, kulang yung kinikita. Sabi ni Dens Baguio, one reason, nag-iisang naghanap ng paraan paano ka masuportahan ng pamilya. Pangalawa, konting sahod at daming binabudgetan sa maliit na sahod, 'yan. Tama naman 'yun 'no. Maraming mga, pinagagastusan tapos, yung kinikita ay hindi po sapat po dun sa mga gagastusin. Tapos, ayun, maraming sinusuportahan 'no. Hindi naman na likas sa atin na mga Pilipino ay sumusuporta talaga, okey. Sabi ni Julius, simply walang walang desire 'no. Sabi ni Lizel, "Minsan minsan short pa sir." Si Maribel, tingnan ang sinabi ni Maribel, "Good evening po sa ating lahat, good evening po." Ay, good evening naman po Maribel. Nag-usap-usap kami dito Maribel kung bakit ang hirap mag-save, ano po yung reason. Kay Kathy, kapos lagi sa budget 'no, kapos lagi sa budget, ayan 'no. Karamihan 'yun 'no, kadalasan 'yun yung mga ano, eh, mga reason. Kinakapos tayo sa budget 'no, which is totoo naman talaga, kinakapos tayo sa budget. And whether we like it or not, we are faced with that dilemma month after month. In fact, medyo napapagod na po tayo na every month parati na lang po kulang talaga sa, sa budget 'no.
and month after month, gano'n na lang parati. So kung nagipit ka ngayon, gipit ka rin talaga sa succeeding or the coming months. Para bang hindi na mabago-bago, 'no? Parang parang normal na lahat ito, parang ganito na talaga at all times. But nevertheless, ito po yung gusto kong sabihin ninyo. Sabihin niyo sa sarili niyo, may pag-asa ho na magkakaroon ng savings. Sabi ni Arms Kitchen, may nanay at tatay na kailangan pang suportahan, andiyan pa ang mga kapatid at pamangkin. Totoo po 'yan, 'no? Very very valid po ang mga reasons po ninyo. Si Pilapil Jamil, 'no, tuition, tapos, renta sa bahay, may parents pa na sinusuportahan. Si Miss Vicky, 'no, mag-save ng ₱500 every sahod, tama na 'yon. Yes, importante Vic, may inumpisahan, 'no? Ang goal kasi natin ay makapag-umpisa na magkaroon ng savings. Hindi muna natin pag-usapan yung gaano kalaki yung savings, 'no? Hindi muna natin pag-usapan 'yan. Kasi at the end of the day, ang pinaka-challenge at ang pinaka-struggle ay paano talaga umpisahan ang savings. Marami sa atin nagplano na magkaroon ng savings. Pero yung first step na mag-umpisa ay hindi pa natin na-take action. 'Yun ang pinakaimportante. Amount is the last thing na dapat nating pag-usapan. Ang una nating pag-usapan ay paano natin uumpisahan. 'Yun po yung bottom line, ha. 'Yun po yung pinaka-bottom line. Paano natin maumpisahan? Kasi 'yun ang pinaka-challenging. Okay. Number one, let's start with 15 to, Let's start with one. Make a smart goal sa iyong ipon challenge. Okay. Make a smart goal sa iyong ipon challenge. Now, precisely, number one, tama po yung sinabi ni Julius. First and foremost, kailangan mong mag-decide na ikaw ay magkaroon ng savings or gusto mong mag-savings. Kasi kung hindi mo pagdidesisyonan po yan, hindi po siya mangyayari. Okay. Now, hindi po natin pinag-usapan dito ang amount, ha. Hindi po issue dito ang amount, kundi ang issue po dito, ang desisyon na mag-umpisa na mag-saving. So, number one is make a smart goal sa iyong ipon challenge. So, pag sinabi nating smart, i-quantify po natin yan. Okay? Now, dapat po malinaw ang objective mo kung bakit ka mag-save. Okay? Kasi kung hindi mo ma-define kung ano po yung objective mo sa pag-save mo, wala po siyang reason nga magti-take action ka. So kailangan mo talagang i-define at dapat po talaga clear na clear po siya. Again, hindi po natin pinag-usapan dito ang amount na i-save mo. Ang pinag-usapan natin dito, ano ba yung pinaka-agenda mo na gusto mong mangyari kasi dapat may gusto kang mangyari sa savings na gagawin mo. So dapat maliwanag 'yon, very clear dapat talaga. Ano ba 'yon? Mag-save ako ng ganitong amount over a number of 'yan, in the next 10 years, ito yung gusto kong ma-save. 'yan, para ma-define mo siya. Sa 10 years, gusto kong mag-save ng ₱100. Di mag-umpisa ka diyan, 'no? Na tig 50 centavos. Maliwanag. Magkano ang gusto mong i-save over a period of time, 'no? Kasi kung hindi mo ma-define 'yan, wala pong magiging ending 'yan. Okay. Without a clear objective, most likely wala kang ma-accomplish. Okay? Kung hindi po malinaw ang gusto mong mangyari doon sa savings program mo, wala po talaga kayong maabot, ma-achieve. Again, kasi minsan kasi 'pag savings ang pinag-usapan, akala ang una talagang papasok sa isipan kung gaano kalaki ang i-save. No, hindi po 'yan ang pinag-usapan po natin. Ang pinag-usapan po natin ngayon, i-define mo
kung magkano ang gusto mong ma-save at ilang taon mo ito i-save. Okay, let's say for example, nag-decide ka na gusto mong magkaroon ng savings na 100 pesos. Ang tanong, kailan mo ba gusto magkaroon ng 100 pesos? Gusto ko, ito yung sagot. Gusto kong mag-save ng 100 pesos for 10 years. Oh, hindi maliwanag. Maliwanag na sa loob ng 10 years, ang target mo 100 pesos. So magkano ang i-save mo every year? So mag-save ka ng 10 pesos every year. For the next 10 years, may 100 pesos ka. Yun po yung point doon. Okay? Okay, maliwanag ba ha? Yan po ang point doon. Kasi ang dami sa atin, ang pumapasok sa isipan, ay, maliit lang yung savings ko. Ay, ito lang po yung savings ko. Hindi po yun. Uunahin mo munang i-define. Tapos, later mo na pag-isipan yan paano mo i-increase ang magiging savings mo. Okay? So, dapat clear siya. Pero bakit ka nga ba mag-ipon? Ito yung mahiwagang tanong eh. Pero, itatanong ko po sa inyo to. Okay, nandun na po yun, may objective. Pero, bakit nga ba mag-ipon? Bakit ka nga ba mag-ipon? Sige daw, Be. Pwede po bang pakisulat po dyan sa comment section po sa baba? Bakit nga ba ikaw ay balak mong mag-ipon? Ano ba yung reason mo? Bakit? Ayan o, bakit kasi eh. Bakit nga ba mag-ipon? Ano ba yung agenda po dyan? Bakit nga ba naisipan mong mag-ipon? Sige daw, paki-share po dyan sa comment section sa baba. Para makuha po natin yung mga insights po ninyo. Para makuha po natin yung mga insights. Sige daw, B, please. Bakit nga ba mag-ipon? Kasi kung hindi po natin masagot to, isa lang po ang ibig sabihin, wala po talaga tayong nakita nga reason kung bakit po natin ito gagawin. So in the first place, dapat mo nang i-search mo yung heart mo dyan ngayon at sagutin po ang tanong na to, bakit nga ba mag-ipon? For what reason? Para lang may masabi ang tao na may ipon tayo, pero ano ba talaga ang reason? What is your reason? Para kung ito kay Jibo, para kung may bibilhin, mabili sir. Kay Sheila, para naay makuot kung naay emergency. Si Den, sabi niya, para sa akin, ang una kong pinag-ipunan ay ang pang-invest kasi may balak ako na magsariling business dahil sawa na ako sa buhay employee. Okay, maliwanag yun, no? Kay Janet, sabi dito kay Janet, para pagdating ng panahon, ayan, pakita natin. Para pagdating ng panahon, kung tayo magkasakit, may madukot po tayo. Si Cham, sabi niya, for emergency. Yan. Si Arms Kitchen para sa paghanda di naasahan na anak lalo na pamilyado na sila. Okay. Yan. Ito, si Rosalyn. Magnegosyo, investment, at in case of emergency, may magagamit at maagang makapag-retire. Ito kay Julius. Para ma-set ang tama ang paggagamitan or ang goal na paggagamitan, no? Para ma-set ng tama at ang goal na paggagamitan. Okay? So, kasi kung wala yan, hindi mo ma-set, hindi mo alam kung saan mo gagastusin. Okay? Kung saan mo ba pinaglalaan yan. So, lahat po ng sagot na po na yun ay actually tama po lahat po yun. Okay? So, kadalasan, ang mga reasons na to ay actually nakapaloob po sa etong tatlo na to. Para pang retirement, para pang invest, para makapagsimula ng negosyo, wala pong masama po doon. Lahat po yan importante, lahat po yan valid na valid po yan. Sino ba namang ayaw? Sino ba namang hindi magkaroon ng sariling negosyo? Di ba? Sino ba namang
hindi ayaw na gumanda yung retirement, 'no? Then sino ba yung ayaw lahat tayo gustong mag-invest. Ayan, sabi ni Vicky, "Mag-business ko, Sir Job." Tama, kasi yan naman talaga yung encouragement natin, 'no? You start your business, it doesn't matter how small the business sa umpisa, ang importante may inumpisahan ka. Planuhin mo yung retirement kasi yung retirement po ay hindi po pinaplano yan bukas, pinaplano po yan today. Ngayon ngayon mo yan ginagawa, eh. Mag-invest ka para pagdating ng panahon may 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 hihintayin ka na papasok na pera. That's the bottom line, 'no? That's the bottom line in all of this kung bakit gusto mong magkaroon ng savings. Now, a lot of people, hanggang pangarap na lang po 'yan, 'no? A lot of people hanggang pangarap na lang po 'yan. Kasi wala po silang smart objective. Ayan, 'no? Ano po ba yung smart, 'no? Dapat specific, okey. So, ito yung gagawin niyo, ha, yung mga gusto niyo magnegosyo. So, i-define mo, anong negosyo ang gusto kong pasukin? O 'yan, sulat mo. Ano, ito yung gusto kong negosyo. Gusto kong magtayo ng restaurant. Oo. Magkano ang mga kakailanganin ko na puhunan? Oo. Dapat nakasulat lahat 'yan. Measurable. Dapat alam mo hanggang kailan mo ma-achieve ang gusto mong ma-save, 'no? Kung uumpisahan mo 'to ngayon, number of years, ganito na 'to, okey? Ang ginawa mo bang goal, attainable ba? Makukuha mo ba? Kasi baka gumawa ka ng isang goal na suntok sa buwan din, 'no? Suntok sa buwan, anong ibig sabihin ng suntok sa buwan? Ang hirap abutin, 'no? Hindi rin po maganda po 'yon, okey? Now, it is important that you will know na when you set the goal, dapat po attainable din. Then yung relevance, para ano po ba 'to? Para saan po ba 'to? Yan. Last, yung time base. Dapat hindi lang po puwede mong sukatin, kung hindi meron talaga siyang tinatawag natin na deadlines, okey? Meron talaga siya dapat na deadlines. Kasi kung wala, wala po kayong means para masundan talaga 'yan, okey? Na let's talk about being smart, okey? Let's start with specific. Goals that are specific have a chance of being accomplished. Okay, ha? Take note. Have a chance na ito po ay ma-accomplish. To make a specific goal, the 5W questions must be considered. So ito po yung 5W questions na dapat mong itanong sa sarili mo kung ikaw ay gagawa ng goal. Who is involved in this goal? Okay, so sabihin natin, ha, gusto mong mag-save para makapag-start ng isang restaurant. So ngayon, ang unang tanong, who is involved in this goal? Sino ba yung mga tao na magiging involved sa goal na 'to? Of course, ikaw kasali ka. Sino pa? Yung asawa mo. Kung sino man yang involved sa magiging objective ng goal mo, isulat mo kung sino po 'to sila, okey? Number 2 na W, yung what. What do I want to accomplish? Ano ba yung gusto mong ma-accomplish? Magkaroon ng restaurant? Saan nga lugar? Dito? Anong klaseng restaurant? Oo, dapat alam mo 'yan. Kasi ang pangatlo is yung where. Where is the goal to be achieved? Saan mo ba 'to gustong ma-achieve? Gusto kong magtayo ng karinderya sa Cebu. Gusto kong magtayo ng karinderya sa Lapu-Lapu. Oh, identify mo 'yan. When do you want to achieve this goal? So kailan mo ba gustong simulan ang gusto mong negosyo? Gusto mo ba siyang simulan year 2050? Gusto mo ba siyang simulan year 2100? Kailan mo ba siya gusto umpisahan? Okay.
Na importante po 'tong when, it is because ito po yung magiging driving force mo sa lahat ng magiging actions mo, 'di ba? Kasi ito yung ano, ito yung magtutulak sa sa'yo na gawin ito kasi may oras ka, may timeline ka na gusto mong ma-achieve ito. At ang panglima na W ay ito po yung why. Bakit nga ba gagawin mo ito? Para lang ba magkaroon ka ng karenderya? Yun lang ba ang objective mo? Or gusto mong magkaroon ng negosyo na karenderya? Una, para malibre na rin yung pangkain nyo. Number two, para magkaroon na po kayo ng sarili mong kita na hindi ka na magtatrabaho. Ano ba yung reason? Ano ba yung why sa likod ng mga goals na 'to, okey? Kailangan mo lang isulat, kapatid, okey? Kailangan mo siyang isulat. Hindi po siya pupuwede na hanggang sa isipan mo lang. Hindi po siya pupuwede na hanggang diyan lang sa utak mo 'yan. Kailangan mo talagang isulat, okey? Kailangan mong isulat. Now, matanong ko nga kayo, kayo ba ay nagsusulat doon sa objective, specifically kung bakit po kayo nag-save? Nagawa na po ba ninyo yon? Hello? Sino bang nakagawa na ng gano'n? Okay. So kung wala pa po, ang pinaka-suggestion ko, start having it now. Isulat mo, okay? Bumili ka ng maliit na notebook at isulat mo diyan. Ayan si Julius, 'no, naumpisahan na pala niya. So, ito si Julius matagal-tagal na 'tong nag-a-attend ng mga mastermind class ko, okey. So, importante po 'yan, kapatid, importante po 'yan. Hindi po natin ito ginagawa para pahirapan natin ang sarili natin. Ginagawa po natin ito para balang araw magkakaroon po tayo ng magandang buhay. 'Yun po yung pinaka-objective dito. This is not about you just having money, but this is you being financially literate, and at the same time, you being financially secure. Yun po yung objective, okay? Let's start with the who. When we talk about who is involved in this goal, maliban po sa ikaw, kailangan po isa-isahin mo ang tao na magiging part ng goal na 'to. Isa-isahin mo talaga. Bakit ho? Kasi yung mga tao na na-identify mo na magiging parte ng mga goal or ng goal na gagawin mo, etong mga tao na 'to, kakausapin din po ninyo ito isa-isa, okey? Kakausapin din po ninyo ito, ipagbigay alam mo sa kanila kung ano yung magiging goal mo, magiging objective mo, kasi these are the people na one day ita-tap mo rin 'pag nangyari na po yung goal, okey? Yung what naman, yung what do I want to accomplish, dito kailangan kasi, maliwanag, Kung gusto mong magkaroon ng 1,000,000 na gusto mong i-save, now dapat isulat mo 'yan at dapat naka-breakdown 'yan. Naka-breakdown, kasi 'di ba sa huli dapat time bound. Let's say for example, gusto kong kumita ng 1,000,000 in 5 years. So magkano 'yon every year? I-divide mo ba, 'no, para magkakaroon ka ng maliwanag na objective. Let's say for example, kaya take note of this. Let's say for example, ang goal mo is 5,000,000, okay? Goal mo 'yan, 5,000,000. Now, ilang years mo ba gustong ma-achieve ang 5,000,000? Sabihin na lang natin 5 years. So divide 5. So ibig sabihin every year kailangan mong kumita ng 1,000,000. Na itong 1,000,000 na 'to sa isang taon, may 12 months po, kailangan mong kumita ng 83,000 sa isang buwan. Sa isang buwan po, meron pong 30 days on the minimum.
Ibig sabihin sa isang araw kailangan mong kumita ng 2,700. So kung kikita ka ng 2,700, in 5 years time, yung target goal mo ay makukuha mo, nakikita ka ng 5 million. So kung hindi mo kasi makita yan, ang bigger picture, hindi mo kasi alam kung magkano yung dapat kikitain mo on a daily basis. Kung i-breakdown mo pa to by the hour, o divide mo 24 hours. So every hour dapat kikita ka or kumikita ka ng 115 pesos. Yun lang. So my friends, hindi po yan point na basta isulat ko lang para hindi ko makalimutan. Hindi ho. Sinulat mo yan, nag-breakdown ka para makita mo at dinivide mo into smaller bite pieces para magiging mas madali, magaan, at magiging achievable. Okay? Number 3, where is this goal to be achieved? Specific location. Where you want it to be. Marami sa atin gusto ng mga goal pero hindi natin alam kung basta gusto kong magtayo ng karinderya. Oo nga, saan mo gusto ilagay? Importanteng ma-identify mo kasi kung na-identify mo na diyan mo ilalagay, maghahanap ka. Maghahanap ka ng location sa lugar na 'yan at more or less matatansya mo kung magkano ang pera na kakailanganin mo para maisakatuparan yung sinasabi mo na karinderya. Okay? Importante po 'yun, 'no, importante po 'yun, guys. Hindi po 'yan basta bara-bara lang, hindi po, 'no, it's not that. Number 4, when do I want to achieve this goal? Yan, in 6 years time ba? In 7 years time ba? 8 years, 9 years, 10 years? Ilang years gusto mo magkaroon ng 5 million? 5 years lang ba? Or gusto mong trabahuin ang 5 million for the next 10 years? Now, it all depends on you. Kasi ikaw naman ang magde-define po niyan eh. Walang ibang tao ang pwedeng mag-define po sa inyo. Ikaw lang po ang binigyan ng karapatan po diyan na mag-define. Wala pong iba. There's no one else that will do this for you except you alone. So kailangan mong ma-identify, when do you want to achieve the goal? Hindi po siya pwedeng bara-bara lang. Hindi po siya pwedeng, malay mo, jackpotan natin, hindi po siya pwedeng gano'n, kapatid. Hindi po ako naniniwala sa swerte at hindi rin po ako naniniwala sa jackpot. Pero naniniwala po ako sa sinasabi natin na hard work. Naniniwala po ako dun sa sinasabing sipag at tiyaga. Okay? So dapat po alam po natin. Number 4, why do I want to achieve this goal? Ano yung pinaka-big why? Para lang ba magkaroon ka ng isang negosyo? Ano ba? Tanungin mo yung sarili mo. Ano ba yung pinakapunot dulo nito lahat? Bakit gusto kong magnegosyo? Para lang ba sabihin ng ibang tao na ako din ay may negosyo? Na ako din ay may-ari ng isang tindahan? Yun ba? Yun ba yung pinaka-objective mo talaga? Who do you want to be? Answer that to yourself. Who do you want to be when you one day grow up? In 1 to 2 minutes, I would like to ask you to write down in the comment section below why you wanted to save. In 2 to 3 minutes na lang. No? In 2 to 3 minutes, I want you to ask yourself, bakit nga ba ako gustong mag-save? Bakit ba ito yung goal ko? Bakit ito ba yung objective ko? Sige daw, in 2 to 3 minutes, write it down.
Ayan, sabi ni Dens ay, "For my son's future." Kayo po, ano po yung why po ninyo? What is your big why? Kasi nakakapagod po ang mag-save talaga. As in sobrang pagod, sobrang hirap. Emergency purposes. Puwede mo bang i-define ano yung emergency roast na sinasabi mo? Si Jessaphat sabi niya para sa lahat. Ano po yang lahat? Ano po yang lahat, Jess? Si Ann sabi niya retirement po. Ano po yung lahat, Jessaphat? Kasi napaka-broad eh, lahat. Ano yang lahat? Si Maricel sabi niya, education for my children, pang house and lot. Ayan, no? Naka-define niya. Para sa mga anak, isa lang anak ni Maricel eh. Education ng anak at gusto niyang makapagpatayo ng bahay at lupa, magkaroon ng bahay at lupa. Kailangan hindi mo pwedeng lahatin eh, kasi hindi mo naman makuha talaga yan lahat eh. So you've got to start somewhere. And when you are able to identify, you begin to start working out yung things na nakikita mo. Yung iba ho, ano yung why nyo po? Why do you want to do savings? For what reason after all? Sabi ni Jesus, to give somebody needs my help and also my family needs. Tulungan ang ibang nangangailangan ng tulong at tulungan ang sariling pamilya. Yon kay Jessaphat. Kay Arms Kitchen, sabi niya, para di na manghihingi sa mister pag may needs ang tatay, nanay, kapatid at sa pagtanda na rin. Okay? Si Dens Bagyo, una sir, kung bakit ayaw kong makapagmana ang ng isa kong anak sa pinagdaanan kong kahirapan. Yan. Ayaw niyang dumaan yung anak na sa hirap. Kay Julius, tatlo lang. Una, para sa pang-invest sa real estate project. Yan. Number two, pangalawa, para sa real estate project Genesis. Pangalawa, para sa pang-add sa G-Store. At ang sa last, para sa pang-school ng baby ko in the future, 5 years from now. Wow, galing ha. May timeline ha, 5 years. No? Na-achieve na ni Julius yung project Genesis. I guess na-achieve na rin ni Julius yung pang-invest niya sa JSTOR. So, I believe ngayon ang tinatrabaho ni Julius ay yung pang-school ng anak niya, no? Within the next 5 years. Okay. More than those answers you have, your why is the only passion you will ever have that will fuel yourself sa gitna ng kahirapan, sa gitna ng pagsubok, sa gitna ng minsan ikaw ay gutom na gutom, sa gitna ng minsan ikaw ay pagod na pagod. Yan ang the only thing that will fuel your passion to keep you moving, no? To keep you moving. Hawakan mo yan. Huwag mo yang bitiwan. Alalahanin mo yan every now and then. Balik-balikan mo yan. Because sooner than later, in your journey towards savings, mapapagod ka, mahihirapan ka, at kadalasan, that's the reason why maraming hindi na materialize kasi in the middle, nag-surrender sila. No? Si Venus ay education para sa mga anak at emergency purposes din. Kay Janet, para sa future ng mga anak ko at pagdating ng panahon, hindi na mag-work
no? At least may puhunan na para pang business. Ay, napakaganda. Pag wish ko magkaroon ng sariling negosyo para hindi na malayo sa pamilya. Nako, that's everybody's dream, no? That's everybody's dream. That's why we're talking it right now, no? Kaya nga pinag-usapan natin ito today para buhayin mo ang pangarap mo. Buhayin mo ang goal mo. Buhayin mo ang lahat ng matagal mo nang hindi mo sana ginawa, no? Okay? Next, smart goal should be measurable. Dapat po masusukat po 'yon. Smart goal must have criteria for measuring progress. If there are no criteria, you will not be able to determine your progress. And if you are on track to reach your goal, then you're gonna get it. To make a goal measurable, ask this yourself, no? Para daw magiging measurable yung goal mo, tanungin mo daw 'to sa sarili mo. Magkano bang kailangan mo? How much will you be needing? How do I know if I have reached my goal? Paano ko ba malalaman na narating ko na yung goal? Ano ba yung mga indikasyon na ako ay umasenso? Ah, Importante po 'yun, okay? Kasi kung hindi mo po kasi makita po 'yun, wala ka po kasing pagbabasihan na eto po ba ay na-achieve mo. Wala. You will never have the means to know kung na-achieve mo ba 'to. Okay, let's say for example, ang unang question, how much? Sige, yun ang goal mo. Pero ang tanong, kung hindi mo na-define 'yan, 'no, wala kang susukatin, 'di ba? The only way for you na magkakaroon ka ng susukatin kung alam mo kung ano yung susukatin. Oh, so kung hindi mo alam kung ano yung susukatin mo, then definitely you're not gonna get there. Yung pangalawa, how do you know na narating mo na yung goal kung hindi mo nga alam kung magkano yung gusto mo, 'di ba? So kung hindi mo alam magkano yung gusto mo, then definitely hindi mo malalaman kung kailan mo siya makukuha. Kasi kadalasan sa atin 'pag nagse-save ang nasa isipan lang, basta mag-save ako. Wala namang masama po dun, pero the point is that hindi mo makikita at hindi mo malalaman kung eto ba ay na-achieve mo na or paano mo ba paano mo ba malalaman na yung goal mo na na makapag-save ng amount na 'to ay makikita mo na unti-unti mong naaabot, o 'di ba? So the only way that it will be measured is when you know how much would you want. Magkano ba yung gusto mo? So kung alam mo na yung gusto mo, unti-unti mo makikita na, "Uy, unti-unti ko nang naaabot 'to, Uy, palapit ng palapit na. Uy, medyo konti na lang." Oh, parang gano'n, 'di ba? So you've got to define it, 'no? To make a goal measurable, ayan, ito 'yon, 'no? Balikan natin 'to. You ask yourself with this one, define mo, gusto mo 1,000,000? O sige, kung gusto mo yung 1,000,000, dapat nakalatag na po 'yan. So, kung alam mo yung figure, then definitely you know everything. Where you are in the goal. Kung saan na ba ako dito sa goal. Okay. Number three, achievable. A smart goal must be achievable and attainable. Kasi kung hindi po siya attainable doon base sa naiplat mo, parang suntok sa buwan po yan. This will help you figure out ways you can realize that goal and work towards it. The achievability of the goal should be stretched. Ayan ha. The achievability of the goal should be stretched to make you feel challenged but define well enough that you can actually achieve it. O yun. Maliwanag po yun. Dapat na-stretch mo po yung goal mo na kahit papaano ikaw po ay magkakaroon ng challenge. Pero wag naman po sobra na hindi mo rin po ma-achieve. Okay? Importante po yun, eh. Then ask this to yourself, do I have the resources and the capabilities to achieve the goal? If not, what am I missing?
Okay, sige ha. Balikan natin ito, itong 1 million na goal. Okay, balikan natin itong 1 million na goal. Okay. Kung yan ang goal mo, 1 million. Okay, sige. Sabihin na lang natin na nag-assume na tayo ng timeline ha. Sabihin natin na itong 1 million ay gusto mong ma-achieve in 1 year time. So that's 12 months. Okay, 12 months. So, ibig sabihin, every month, dapat, on the minimum, yung 1 million divided by 12, dapat may 83,000 ka na maitabi. Okay? Kung savings ang pinag-usapan ha. Kung income ang pinag-usapan mo, so ibig sabihin, eto. Okay? Sabihin na lang natin, sige, eto yung goal ko. 83,000 ang mai-save ko. So, ibig sabihin, ang kikitain mo dyan is sobra talaga sa 83. Pero stick muna tayo dyan sa 83 mo na yung i-achieve lang. Okay? So, ngayon, alam mo na every month i-achieve mo 83. Magkano ba yan per day? So, divided by 30 days. So, kailangan mong kumita ng 2,700 per day. Now, maghanap ka ng paraan there, paano ka kikita ng 2,700 a day? Or 83,000 per month. Or let's say, for example, kung ikaw naman ay isang real estate agent, sabihin natin, kung ikaw ay isang real estate agent, base doon sa minimum rate mo na 2.5%, kailangan mong magbenta ng 3.3 million para may 83,000 ka. O, di ba? Maliwanag. Kailangan kong magbenta ng 3.3 million para may 83,000 ako. O, kung may iba kang negosyo na pinagkikitaan, alamin mo kung magkano ang kailangan or ilan ang kailangan mong ibenta, or nasa network marketing business ka, ilan ang kailangan mong i-recruit para magkaroon ka ng pairing bonus na ganito. Di ba? Tapos tingnan mo rin, may mga nakakuha na ba nito? Kasi doon mo makikita na yung goal na sinet mo ay achievable din. At hindi siya suntok sa buwan. Uy, marami nang kumita ng 1 million dyan sa isang taon. O yan, achievable pala yan. So ibig sabihin, ako rin, makukuha ko rin yan. Okay? So, do we get it? No? Nakuha ba natin yung point? Kasi kailangan mong i-identify eh. Kailangan mong identify eh. A lot of people kasi, they just look or they just hold into the amount na gusto nila at hindi nila nakita na pwede pala ito i-break down into pieces. Pwede kong i-break down into per month, per day, para makita ko kung magkano yung gusto kong kikitain. Di ba? Para you've got to start somewhere. Okay? Para you will know that you've got to start somewhere. Okay? Next is realistic. A smart goal must be realistic in that the goal can be realistically achieved given the achievable resources and time. So a smart goal is likely realistic if you believe that it can be accomplished. O tama naman. Kasi kung hindi mo pinapaniwalaan yan na ma-accomplish yan, o di ibig sabihin hindi po yan realistic. At lalo nang hindi yan realistic kung wala pa pong nakakuha niyan. Kaya nga if you notice, let's say for example, those sa mga nag-a-attend ng real estate seminar ko, may mga pinapakita ako ng mga tao na nag-achieve sa certain level of position. Bakit to? Bakit ko pinapakita po yan? In order for me to tell you that these things are achievable already because there are a lot of people who were able to hit it. Yun po yung goal po doon eh. Yung objective ko po doon, kung bakit ko po pinakita kung sino yung mga nakaka-achieve doon, it's because I want the audience to see na eto palang lahat ng pinag-usapan natin na stages sa marketing plan, achievable pala lahat to kasi marami na palang naka-achieve. That's the point. Kasi marami na palang naka-achieve. And you could be the next possible na achiever. Yun po yung point po doon. Okay? Then lastly, ito po ay time-bound. Smart goal must be time-bound in that
it has a start and a finish date. Kasi kung wala po siyang deadline, if the goal is not time constrained, there will be no sense of urgency. Wala pong wala pong rason nga kakayod ka everyday. Walang sense of urgency. Therefore, anong mangyayari kung walang sense of urgency? Lesser motivation to achieve the goal. Hindi ka magmamadali, hindi naman sa nagmamadali ka, but wala kang rason talaga na gigising ako bukas, tatrabahuin ko to bukas, ito po yung number of clients na kakausapin ko, number of prospect na kakausapin ko, kasi gusto ko na by this time, ito na ang makuha ko. Were you setting deadlines? In DPPI po, I always set deadline on myself. On what are the things that I'll be doing. Ito gagawin ko to over a period of months and ito yung ini-expect kong result after I will be doing this series. Meron akong ganun, no? And I do my own personal evaluation. Tinitingnan ko yung numero, does it coincide with the actions that I am taking? And if it's not, I'm going to make some changes along the way. It is important. When it is time-bound, you are in a position to quantify doon sa mga pwede mong ma-achieve. Ma-quantify mo siya. Sabi nila, hindi sila naglagay ng deadline kasi ayaw nilang ma-pressure. Totoo naman. Walang taong gustong ma-pressure. Pero kung wala rin po yung deadline, wala din po akong reason kung bakit bibilisan ko ang hakbang ko. Kung wala rin po yung deadline, wala rin po akong reason na magpupursige sa mga bagay-bagay na dapat kong i-achieve. Ibig sabihin, ang meron lang is yung the usual. Que sera, sera, whatever will be, will be. Yun ang mangyayari, di ba? Kasi wala yung goal eh. And if that would be the kind of mindset that you have, well, I'm sorry, my friend. No? I'm sorry, my friend, but there's gonna be days that you will really feel not doing things for your goal. Na parang hindi mo gusto. Ayaw mong gumawa ng mga bagay-bagay para ma-achieve yung goal mo. Okay? Number 2. Yun po yung number 1, ha? You need to have a smart goal. In order po para maumpisahan po natin yung journey towards savings, dapat po magkakaroon po talaga kayo ng smart goal. So, yun po, nag-define po tayo kung ano po ba yung smart. Number 2, dapat you will make a firm decision on yourself that you can do the savings. Dapat settled po talaga yan sa mind po natin that you can do savings. Before savings can actually happen in reality, it will always begins in the mind. Meaning, you have decided it in yourself. You have decided it in your mind. Buo po yung pag-iisip mo, buo po yung decision mo that I'm gonna achieve my goal na makapag-save. Yun po yung decision making. A lot of us wanted to achieve something, but we don't want to make the decision when to begin it. So in this case, you've got to make a firm affirmation sa sarili po ninyo that you can do the savings. So wag mong isipin na hindi mo kayang mag-save in the first place. Before you can start having your own savings, you've got to begin by
affirming it in yourself na kaya mong mag-save. Okay, bago po tayo mag-proceed further, can you type it down there in the comment section sa baba? Kaya kong mag-save. Can you type it, please? If you are watching with us right now, can you type in the comment section sa baba, kaya kong mag-save? Okay? Can you type it now, please? Kaya kong mag-save. Para sabay-sabay tayong mag-affirm. Kaya kong mag-save. Okay, type ko kaya kong mag-save. Ayan. Kaya kong mag-save. Yung iba can you type it there? Kaya kong mag-save. That will always begin with the affirmation. Okay? Yan. Type niyo po, kaya kong mag-save. Kasi if you are not going to declare it, if you're not going to declare it in yourself, wala pong compelling reason. Kung hindi, kasi when you confirm things, pag ina-affirm mo ang mga bagay-bagay, para mo kasing dinidiktahan yung sarili mo na gawin mong mag-save. Yun po yung point dun eh. Ako po, pag may gusto po akong ma-achieve, may gusto po akong gagawin, I always tell myself na, Joffrin, gawin mo to. Joffrin, gawin mo yan. So in this case, you tell yourself, kaya kong mag-save. No? You've got to affirm it every single day ng buhay mo. Kaya kong mag-save. Kaya kong mag-save. Kaya kong mag-save. Kaya kong mag-save. Kasi kung hindi mo yan i-affirm sa sarili mo at all times, maniwala ka at sa hindi, makakalimutan nyo po yan, kapatid. Na makakalimutan yan. Malilimutin ang tao po. Okay? Naniniwala ka ba na makapag-ipon ka? Naniniwala ka ba? Do you strongly believe na kaya mong mag-ipon? Kasi kung hindi mo pinapaniwalaan na kaya mong mag-ipon, huwag ka nang mag-umpisa. Because you'll never gonna really do it. Powerful po ang mind, kapatid. No? Powerful po ang mind. And a lot of people belittle ito pong mind natin. Powerful po yan. Again hindi po natin pinag-usapan dito kung gaano kalaki ang pwede mong i-save. Ang pinag-usapan natin dito, yung action na mag-save. Okay Hindi po natin pinag-usapan dito yung amount Ang pinag-usapan po natin dito yung action, yung act na mag-save. Yun po yung, kasi doon po tayo lahat na natatalo eh. Hindi po tayo natatalo doon sa amount. Natatalo po tayo doon po mismo sa action kung kailan po ito gagawin. Kaya mo bang mapapanindigan to? Mag-agree tayo dito. Kaya mo bang mapapanindigan yan? Income minus expense equals savings. Ito ba yung kaya mong mapanindigan? Tingnan natin kung makikita ba ninyo ang mali. Ano ba to? Tama ba to o mali? Tingnan natin ba? Yung pinakita ko sa screen ninyo, tama ba yan o mali? Tingnan natin. Ayan. Ayan. Sinadya ko yan. Sinadya ko yan so that it will arouse your curiosity kung tama ba yan o hindi. Mali po yan, guys. Mali po yan. Ang tama po ay yung income
una mong itabi yung savings, ang matitira po yun po yung expenses. Okay. Always sinadya po natin yan, mali po yan. Mali po yan na formula. Okay? Ulitin ko mali po ang formula na yan. Pinakita ko yan kasi ang normal habit natin ay income minus expenses equals savings. Yun ang normal pattern po natin. Hindi mo man iyan aaminin sa sarili natin, hindi man natin i-accept yan, pero ang normal pattern talaga natin para nang magkaroon tayo ng income, ang unang papasok sa isipan ay kung ano yung gagastusin. At kung merong matira, yun ang isi-save. Yun ang normal na nakaugalian natin na pattern. Okay? Okay, ito in the in the topic of money, money is the least topics that are being discussed in the family. Okay? Okay, ulitin natin Money is the least na topic na pinag-uusapan sa loob ng pamilya. In fact, nung una kang humawak ng pera, yung first time na humawak ka ng pera, malay natin yung time na nag-aral na pumasok ka sa school at binigyan ka ng baon, maybe. But nung una kang binigyan ng pera, kahit walang nagbigay sa iyo ng instruction, the moment na natanggap mo ang pera na yan, ang unang instinct na papasok sa isipan mo ay pupunta ka sa tindahan at bibili ka ng candy. Tama po ba? Nakaka-relate ba kayo ng ganon? Nung una tayong nakahawak ng pera, ang first instinct na meron tayo ay nag-isip tayo bilang bata kung ano ang pwede nating bilhin sa piso na bitbit natin. Walang nagturo, walang nagbigay instruction, pero automatic pumasok sa isipan natin, punta ako sa tindahan, bili ako ng candy. Tama po ba? Okay. In our school system, we were never taught about money. May math subject tayo, tinuruan tayo paano mag-add, subtract, multiply and divide. But we were never taught about money. Okay? Which means that even in the school system na meron tayo, hindi po mali ang school system. It's just that yan lang po ang curriculum natin. In the school system that we have, and even our teachers na nagtuturo po dati, we're really never talking about money. Now, etong problema sa savings is mas lalo pong grumabe nung nawala na po sa sirkulasyon yung tinatawag natin na alakansya. Wala na pong nag-aalakansya ngayon. Di ba? Wala na po. Kaya nung sinabi ng mga financial guru na dapat ang gagawin nyo ay kung magkano yung income na natanggap mo, dapat mag-umpisa ka na mag-save at whatever na matira, yun ang babudgetin mo para sa expenses mo. Nung sinabi yan na ito yung tama, nagiging struggle na siya sa sarili natin. Okay. Now, ito nung una kayong okay, ito po. Okay. Yes, Arms Kitchen, magdagdag ng income. No, ito in the concept of savings muna ang pinag-usapan natin. Discussion about income, darating tayo dyan. Na ito number 1, can you remember the time na una kang tumanggap ng sweldo?
Kasi kailangan nating i-set muna yung disciplines, eh. Naalala niyo po ba yung time na una po kayong tumanggap ng sweldo? Sinong nakaalala nung unang beses kayong nakatanggap ng sweldo? Were you able to remember what happened on that day? Ano bang nangyari dun sa araw na yun ng una kang nakatanggap ng sweldo? Can you remember anong nangyari dun sa unang beses na nakatanggap ka ng sweldo? Maalala mo pa ba anong nangyari noon? Sinong makaalala, kahit isa lang, sinong makaalala sa nangyari nung una kang tumanggap ng sweldo? Sinong makaalala? Anybody can remember? Ayan si Rylin ubos agad. Si Julius, bayad siya ng utang, pinadala sa pamilya at bumili ng damit. Jenny, Jenny, pakita ko kay Jenny. Ayan sinabi ni Jenny, pinadala sa pamilya at bumili ng damit, ayan. Nag-shopping, no, negative kasi maraming babayarin. Unang sahod ko, binili ko ng bagong gadgets. Now, guys, eto guys ha, alam ko may mga obligasyones tayo bawat isa sa atin. At alam ko po na may pinapadala tayo at may mga binabayaran tayo. But if you can really remember that day na una po kayong humawak ng sweldo, the first time na nakahawak po kayo ng sweldo, yung first time na nakahawak po kayo ng sweldo, kung maalala niyo po yun, there was a feeling of itchiness na may gusto kang bilhin. Ang pagkakataon lang po ang nangyari po do'n na napilitan kang ipadala sa probinsya, pero kung maalala mo po yung unang beses na tinanggap mo yung suweldo mo, para bang may nagtutulak sa puso mo, may desire do'n sa puso mo na may gusto kang bilhin. Yes, gusto mo, pero may pinaglalaanan lang, oo. The reason why gusto kong i-brought up yung feeling na yon, yung feeling na gusto kong i-brought up, it is because yang feeling na yan po ang magiging kalaban natin all throughout the journey. Kaya ulitin ko ha, alam ko po may mga sinasabi kayo po diyan na napadala niyo sa nanay niyo, ano yun, may binabayaran na utang, mga gano'n lahat. Wala pong problema po do'n, lahat po tayo meron po no'n na situation. But ang gusto kong makita niyo, gusto kong pakiramdaman niyo, gusto kong i-evaluate niyo, ano yung feeling na nararamdaman mo during that time? And I believe you are going to discover doon sa inner side mo, madi-discover mo na merong certain level po doon sa loob ng puso mo na meron kang gustong bilhin. Hindi mo lang magawa kasi kulang. Kasi yung emotion na yan, guys 'no, you can put in all the reasons 'no. Puwede mong sabihin lahat ng reasons diyan, eh. Pero kailangan kasi natin i-deal yung emotion, eh. Kailangan kasi nating i-identify yung emotion na yon so that we will be able to know how to counter that emotions. Kasi kung pilit mong i-de-deny yang emotions na yan, you will never be able to counter that emotions. That is the reason why nung lumaki yung income mo, look at it, when the time na lumaki yung income mo, hindi mo na disiplina yung emotions with regards to expenses. Yan, yan ang sinabi ni Maricel, oh, reward para sa sarili ko 'no, ayan. Yang feeling na yan ang meron tayo. Yang feeling na yan ang meron tayo. That causes us na by the time na lumaki po yung income,
ang nagtulak sa atin na maggastos muna bago mag-save ay dahil po sa emosyon po na yan. Kasi nung una ay pilit nating dinideny, kesyo ito yung reason. Ay, ang reason ko, pinadala ko sa nanay ko. Ay, ang reason ko kasi tinabi ko para sa pamasahe araw-araw. No! You have to identify the first emotion that you have so that you will know how to encounter it, you know how to handle it when the time comes na lumaki na po yung income mo. Doon po tayo mamumblema kasi hindi mo na-master yung emotion na yon, so ng time na kumita ka ng malaki, anong nangyari? O binili mo ang gusto mong bilhin. Di ba? Kaya we've got to practice mastering that emotions. Kailangan natin i-master po yung emotions. That's the reason why pilit ko pong inaalungkat talaga kung ano ba yung emotion mo. Yes, nandun na ako, nag-save ka. Yes, nandun na ako, may paggagamitan ka. Yes, nandun na ako, na kailangan mong itabi yan para pangpamasahe at kung ano pa. Wala pa akong problema po doon. But I want you to recognize the emotions prior to that action. Kasi hanggat hindi mo ma-identify ang emosyon na yan, hindi mo siya kayang i-counter pagdating ng panahon na malaki yung income mo. Yun po ang trap kung bakit ang tao, nung wala pa siyang ka-income-income, wala siyang savings. Pero nung nagkaroon ng malaking income, wala pa ring savings. Bakit? Because hindi po na-master paano i-handle ang emotion. Kasi tayo po, normal instinct ay nasa instant gratification po tayo. Gusto natin, i-reward natin yung sarili natin. Ayaw natin sa delayed gratification. Yun po yung gusto kong i-point. I don't have question po if yung pera mo ay inuna mo kasi mas may importanteng paggagamitan ang pera, hindi ko po yan kine-question. Tama po yan. Ang gusto ko lang makita po ninyo yung emosyon na meron kayo na pilit yung dinideny. Huwag mong i-deny yan. Huwag mong i-deny ang emotion na yan, but learn to master that emotions. The reason why na hindi mo yan kayang i-counter pag meron ka ng income, ulitin ko ha, ito po yung mga nangyayari sa mga tao. Walang savings nung wala pang pera, pero nung kumita ng malaki, wala pa ring savings. Bakit? Kasi hindi po na-master paano i-handle ang emotions na yan. You get my point? Ito guys I'll share you a story. I'll share you a story and this is a true story. Bakit ako sa sarili ko? I'll share you a story and this is a true story. In fact, it is a sad story. Napaka-sad po ang story na to. And hindi ko po malimutan ang istorya na to because when this man became so rich, I saw him, I met him, and I had encounter with him personally. Okay. Now, tanong ko lang to. Kilala niyo ba yung kumpanya na Forever Living Products? Kilala niyo po ba yung kumpanya na Forever Living? Sinong nakakakilala ng kumpanya na Forever Living? Hello? Sinong nakakakilala ng kumpanya na Forever Living?
Siguro sa new generation 'di na kilala 'yon. Pero sa ka-generation ko, malamang kilala 'yon, okey? Maliban dito kay Julius, kay Yvonne, at saka kay Maricel, yung iba ho, hindi po kayo nakarinig ng forever living? Si Novelyn narinig niya. Yung iba ho, yung iba. Si sina sina Rose, Rose Bisnar, narinig niyo po ba 'yon? Okey. Yang kumpanya na 'yan, diyan po galing yung mga may-ari ngayon ng ano, yung mga may-ari na ngayon ng, AIM Global, 'no, diyan po yun sila dati galing. Pero may isang tao po diyan na top earner by the name of June Quintanar. Have you heard the name June Quintanar? June K? June Quintanar. Have you heard the name June Quintanar? Sabi ni Belinda, yes. Okay. Ito po yung story ni June Quintanar. Si June Quintanar, way back 1990, 96, 97, met the company Forever Living. Isa po siyang tricycle driver. Okay, no, jeepney driver, I'm sorry. Isa po siyang jeepney driver. Okay? Isa po siyang jeepney driver. Nabigyan siya ng break ng kumpanya na 'to at nakagawa ng pinakamalaking network at kumita ng malaki. In fact, si June Quintanar, ang collection po ng kotse niya ay umabot po ng mga 12 to 15 cars ang collection ng kotse niya. Gano'n po kalaki, 'no? 12 to 15 cars, napakalaking bahay, milyon-milyon. At siya ang unang nakabili ng Porsche na kotse sa Pilipinas. Unang nakabili ng yung Porsche bago si Willie Rebillame, nakabili ng Porsche, na sasakyan, okey, nakabili. So, ibig sabihin siya ang unang person na nagpatakbo ng sports car sa kalsada ng Pilipinas. History po 'yan sa mundo ng network marketing business. History po 'yan. You know the saddest part? Milyon ang kinita, ha. Milyon-milyon, napakalaking milyon ang kinita. Ayan, sabi ni Michelle, nakaseminar siya. Milyon ang kinita. But you know what? You know the saddest part? June Quintanar died poor. Hello? June died poor. No one ever heard of him after that. Rarely mo na maririnig ang pangalan niya. Pero bakit kung inaalala ko po yung tao na yan, it's because we can learn a lot of reasons from there. Ito po yung classic example na galing sa wala. Hindi po siya nakapag-save nung time na walang-wala po siya. Gaya ng sinabi ni Rose, kasi may mga importanteng paggagamitan, wala po siyang ma-save kasi walang-wala siya, eh. Pero dahil inignore niya ang basic emotion, 'no? Dahil inignore po niya ang basic emotion, sa time na nagkaroon na siya ng milyon-milyon na salapi, nakalimutan niya ang pinaka-basic at pinaka-essential, yung savings. Yun ang wala niya. Lumaki ang income niya, zero ang savings niya.
Yun po ang nangyari sa isang tao na dinideny ang emosyon na yan. Yung emotion ng itchiness of spending, meron tayo lahat niyan. Huwag kang maniwala sa sarili mo na wala ka niyan. Meron tayo lahat niyan. Pagtanggap natin ng sweldo natin or income natin, kumakati talaga yung kamay natin na gusto tayong mag-spend. Gusto nating gumastos. Hangga't hindi mo yan i-identify na meron ka niyan, pagdating ng panahon na magkakaroon ka na ng income, ang nangyari kay June ay mangyayari sa iyo rin. Kasi akala mo hindi nag-exist yan. So sad, but that is true. Totoo po yan. That's the reason why, if you notice, in Day 818, in the company that we have, in Day 818 Premier Properties Incorporated, we have a savings fund program. Bakit? Because I've learned a lesson from that man. Look at DPPI. We have retirement program. Bakit? Because I've learned a lesson from that man. Would I be impressed for people doing network marketing and with a fancy car and whatever? No, I'm not impressed with that. I will be more impressed for people that has real money in the bank, savings, putting it into investment later on. Yun ang gusto kong drive. Yun ang gusto kong mangyari bawat isa sa inyo. Because ang totoong mga mayayaman, mga kapatid, remember this, ang totoong mga mayayaman, hindi po yan magpapasikat ng gastos. Ulitin ko ha, ang totoong mga mayayaman, hindi po yan nagpapasikat na kung ano-ano ang mga binibili. Ang totoong, ito yung sinasabi ni Warren Buffett most of the time eh. Never depend on single income. Create another one, a second source of income, because you will never know when will be the next crisis will come. Di ba? Kaya yang pinakita natin dito sa screen natin na income minus expense equals savings, mali yan, pero kung i-deny mo yung sarili mo, remember this. This is a trap. Trap po ito, kapatid. Isang trap po yan. Nadali na po ako sa trap na to. Na hanggang ngayon, ang mga deficiencies ko, pinagbabayaran ko pa. Ang mga kamalian ko, pinagbabayaran ko pa. So deal the emotions, no? Deal that emotions within you. Identify that it's there, but learn to control that emotions. Para pagdating ng panahon na may pera ka na, hindi ka na basta-bastang madadala sa paggagastos ng pera na yan. Okay? So I hope you get the point, no? You get what I am trying to emphasize. The goal is dapat magtipid araw-araw. Always put that in mind. Magtipid araw-araw. Look at the ants. Tingnan niyo po yung ants. Ang mga ants po, they know that they have to work hard and they have to save every day because pag panahon ng tag-ulan, hindi sila makakalabas at hindi na sila makakakuha ng pagkain. I will encourage you to increase your income.
No, don't limit your income. No, that's not the solution. You increase your income. But what I am trying to point is learn to control the emotions of spending, because spending is an addictive emotion na mahirap mong kontrolin pag hindi mo ina-identify in the first place. That's the point, no? Kumbaga, mangarap ka, lakihan mo yung pangarap mo. Abutin mo yung gusto mong abutin. Kailangan lumaki yung income mo, kasi kung hindi rin lalaki ang income mo, hindi ka rin talaga makapag-save in a logical sense. Pero kung hindi mo kayang i-control ang spending emotions, kahit gaano kalaki yung income mo, wala ka pa ring ma-save. Remember, ha? No matter how big is your income, if you are not able to learn how to control the emotion of spending, you're never gonna be able to save. That's what happened to June. Kasi dininay niya nung time nang walang-wala pa siya. Akala niya wala na nung time na may pera na siya. No. Nung time na may pera na siya, mas na-magnify ang emotion na yon na gumastos. Kasi may igagastos na. Kaya nga sabi ni Chinkitan, it's not how much you earn that makes you financially secure, but it is how much you save. You don't get rich by how much you spend. You get rich by how much you save and invest later on. Your riches is not defined by the car that you drive. Your richness or your wealthiness is defined on how much money is working for you. Doon po yan. So don't fall on the trap, my friends. It's a trap, no? Yan po yung rat race. Part po yan ng rat race. It's a trap. So learn to control your emotion. Now let's try to do some drill. Can you write your answer sa comment section below? Ano ang pwede mong isakripisyo para makaipon? Now let's do some mental drill lang to, no, mental drill. You know guys, the intention of this session is not actually just for me to lecture you, but for me to really be engaging into you, sa mind po ninyo, kung ano po talaga yung nasa isipan nyo. Now, can you help me out with this one? And type in there on the comment section and answer the question, ano ang pwede mong isakripisyo para makaipon? Write your answer dyan po sa comment section below. Sige daw, you think about it. There must be something that you are willing to sacrifice so that you will be able to save. Kasi this time you're trying to fight that emotions head on eh. Sabi ni Madeline, yung wants po, sir. Ano yung want mo, Madeline? Ano yung want mo na gusto mong ihinto, no? Yun po yung sacrifices eh. Ano yung want na yan? Sabi ni Madeline, yung want. So sige, ano yung want na yon? Kasi kailangan mong i-identify yung want na yan eh. Hindi po siya enough na want lang. Sabi ni Jennifer, self-want. So ano yung self-want, Jen? Ano yung self-want? Kailangan kasing ma-define eh. That, if there's one thing that I have learned in order to really control that spending emotion is to really identify what it is. Dili na magsigig add to cart sa Shopee. Yan, is very specific. No longer add to cart sa Shopee. Magtipid, wag bili ng hindi importanteng bagay.
So, ano yung magtipid? Ano yung hindi importanteng bagay? I-define mo. Ano yung hindi importante? Yang pagkain ng Jollibee, pwede naman lutong bahay. Ayan, ito kay Novelin, specific yan. Ito yung gusto kong makita nyo. Identify it. Kasi kung hindi mo ma-identify yan, there's no way that you will be able to let go of it. No? Sabi ni Arms Kitchen, tipid-tipid na lalo na sa wants. Ano yung want? Ano yung want na ititipid mo? Sabi ni Lizelle, sacrifice clothing and eating fast food. Ayan, ito, very, very specific, no? Sacrifice clothing and eating fast food habits. Oh, yan. Kasi kailangan mong identify ano yung want na yan eh. Si Madeline, makabili ng bagong phone. Ayan, ito. Yan, nakita mo, makabili ng bagong phone. Kailangan mo kasing i-identify yan kasi kung magkakaroon ka ng pera tapos hindi mo na-identify yan, pag nakapunta ka sa mall at nakakita ka ng bagong phone, ang dali pong mag-apply ng home credit at saka flexi. The next thing you know, may babayarin ka na. Di ba? Maricel, ayan, sabi niya, soft drinks. Soft drinks ang sa kanya, malaking bagay. Sabi ni Jen, material things. Ano yung material things, Jen? Identify mo yung material things. Kasi kung hindi mo ma-identify yan, kapatid, maniwala ka, hindi mo yan ma-avoid. Ayan, sabi ni Jen, cellphone. Matagal nang gustong bumili pero di ko pa rin yan. Di sa magpalit og new bag. Sino? Ayan kay Novelin. Di sa daw magpalit ng new bag. Ayan. Specific. See? Kay Jessophat Pizza. No? Pero guys, huwag niyo pong pahirapan din yung sarili niyo. Kumain din po kayo ng pizza sometimes, ha? Yan, sabi ni Rose, si Snacks. Kay Maria Charlene, wag bili ng bili naman ng gamit sa sarili. Ayan, ito, natatawa to kay Miss Novelin. Ayan, wag nang mag-milk tea. Wag nang mag-milk tea. Naku, nag-milk tea ako kanina. Yung mga bagay na pwede naman wala talaga or pwedeng i-set aside muna. Ano yung mga bagay na pwede namang wala muna? I-define mo to, Madeline. Ano yung mga bagay na pwedeng wala muna? Kasi we really have to be, we really have to be definite of those things so that we can really avoid it. Julius, wag magpalit ng bag o bag ng bag pero naghilak. Pero naghilak. Natatawa ko diyan. Pero that's reality. If you are not going to identify that, you will never be able to avoid it. Okay lang po yung diaper, Jovi, ginagamit naman ng bata 'yan. At saka yung milk 'no, I mean natural po 'yan. O wag niyo pong ipagdamot 'yan sa bata, ha. I also move to correct that. Wag niyo pong ipagdamot 'yang sa bata yang milk at saka ano din, diaper. Si Sarah, gamot wag niyo pong tipirin yang gamot, Sarah, ha. Yung gamot, inumin niyo po yun. Naku, delikado 'pag hindi niyo po iniinom yung mga maintenance. Ito kay Arms Kitchen, yung Lazada. Yung Lazada at Shopee, tanggalin niyo po yung application sa phone niyo. Tanggalin niyo po yung application diyan. Ako ang initial step na ginawa ko diyan sa Lazada at Shopee, tinanggal ko sa phone application ko. Kasi kung hindi mo tatanggalin 'yan, madaling pindutin at mag-order online. So wala, parating damage yung savings na gusto niyong mangyari. So hindi po mangyayari po 'yan hangga't ang application ng Shopee at Lazada ay nasa cellphone po ninyo. So, if you wanna get rid of Shopee and Lazada, tanggalin niyo po 'yan. Remove it, no? Sabi ni Jen, "I need new cellphone for the business, pero naudlot."
Now, if you use cellphone for the business, that's good because it will give you result, it will give you income, okay? So kung kailangan, ang bagay kasi pag ginagamit mo sa negosyo, may resulta yan, may income yan. So hindi yan ano, hindi yan kapritsyo, okay? Sabi ni G Sapat, ayan, ito. Natatawa ako nito. Hapit ng 9.9 sales sa Shopee. Ayan. Grabe. Nagtatawag na si Jackie Chan ito eh. Sabi na ni Jackie Chan, siya sa Shopee, no? So, wag padadala ni Jackie Chan. Ayan, ito kay Mariano. Wag nang umutang. So, yan, wag nang mag-home credit or ano ba yan, flexi. Okay? The reason why ginawa natin tong drill na to, it's because it will help us identify. Because not until we are able to identify, we will really never be able to get rid of it. Yun po yung point eh. If we are not able to identify it, we are not able to get rid of it. And the next thing you know, napapabili ka na. Ay! Ito pala yung ibig sabihin ni Charlene. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Wag nang umutang sa turko. Ito pala. Ay, nako. Ito pala yung ibig sabihin. Okay. Ano pa? Ano pa yung pwede nyong isakripisyo para makaipon? Ito guys, no, i-share ko lang to. Share ko lang to sa inyo. Last Sunday, gusto kong kumain ng litsyong manok. Gusto kong kumain ng litson manok at gusto kong kumain ng liempo. Okay. Yan na, gusto kong kumain ng litson manok at gusto kong kumain ng liempo last Sunday. Ngayon sa bahay, meron naman kaming gas range. So sa halip na bibili ako ng litson manok sa labas at saka yung liempo, bumili na lang ako ng manok, yung raw whole na manok, at dito kami ang naglitson. Kami ang naglitson dito. May mga time po na gusto kong kumain ng barbecue. Mahilig din akong kumain ng barbecue. May mga time na gustong kumain ng barbecue. Sa halip na bibili ako ng barbecue na yung pork barbecue, isang tuhog nun, 20 pesos na ngayon, bumibili na lang ako ng karne at kami na po ang nagbabarbecue sa bahay at ayan bumibili na kami ng, papakita ko sa inyo, may sobra pa. Ayan bumibili na po kami ng, ayan, pakita ko sa inyo. Ito po, sobra naming barbecue stick. Ayan. Ito, sobra namin na barbecue stick. Ayan. Para sa susunod na barbecue to. Okay? Dito na kami nag-barbecue. Sa halip na bibili kami ng barbecue sa labas na tig 20 pesos, samantalang kung bibili ka ng 1 kilo na karne, 200 plus. Ang dami na pong barbecue na pwede mong magawa. No? So, yun po yung ibig kong sabihin na ano ba yung pwede mong isakripisyo. Nag-decide po kami po guys, deliberate po talaga na decision. Nag-decide po kami na as much as possible, ang mga pagkain na makakain namin sa labas ay lulutuin na namin dito sa bahay. Kumbaga, kukopyahin lang namin. Kukopyahin lang namin dito sa bahay. Mas nakakatipid ka pa, mas lutong bahay pa, mas safe pa. 'Di ba? So yun po yung mga ibig kong sabihin na identify the things na kaya mong isakripisyo para, you know, para makatipid. Okay? Yun po yung yun po yung sandali natin 'to. Yan. So, yun po yung ibig kong sabihin. So, friends, ito lang po, no? Ang journey towards savings is not a one-shot deal. It's not a one-time deal. It's not a one-time affair.
This requires your commitment, and this would even require your dedication, and this would even require your control and self-confidence. Okay? At the end of the day, kung ikaw ay makapagtipid, makapag-save, ikaw din naman ang makikinabang nito. Wala naman pong iba. O, di ba? So my friends, ito lang po yung gusto kong balikan niyo po. Remember this, no? It's not how much you earn that makes you financially secure. It's how much you save. Sabi ni Arms, yes po, tinanggal ko na. Talagang matukso ka bumili kahit di mo kailangan, kaya uninstalled. Ayan, no? Ito yung magandang action ni Arms Kitchen. Tanggalin niyo po yung apps. Hangga't hindi po yan, hindi mo maano yan. Sa Richard yan. Tama, sir. Magawa na lang kami ng milk tea dito sa bahay. Homemade milk tea. Ayan. Tama yan. No? Alam mo guys, ako guys, no, to be honest, if ito sina Cons nakapunta dito sila sa bahay namin eh. Mahilig po akong mag-shake. Mahilig akong mag-shake. Kaysa lumabas ako, uminom ako ng shake, at one time, bumili na lang ako nag-decide ako na bumili ng blender. One time, binili ko 900, at dito na ako mag-shake sa bahay. Mas nakamura ka, mas nakatipid ka. If you take the action na everything na doon sa pagkain gawin mo sa bahay, believe me, ang laki ng savings na meron ka. Kung meron ka nang ma-save, meron ka nang ma-invest. Yun po yung point po doon. Pag meron ka nang ma-save, meron ka nang pang-invest. Malayo pa po itong discussion natin. Hindi po natin matatapos ito tonight. We will finish it tomorrow. No, we will finish it tomorrow. No? Kasi magandang topic to. Magandang topic. You will begin to really recognize and analyze in yourself na ang dami ko palang pwedeng gawin na pagkakakitaan. No? Ang dami pala. Ang dami ko palang pwedeng iwasan para makatipid. No? Journey po to guys, no? Journey po ang pag-save. But together, ikaw, ako, magkasama tayo nito, gagawin natin to, kayang-kaya natin. Okay? So maraming salamat po, no? Hindi ko lang po kayo patatagalin kasi magte-10 o'clock na. And by the way, bukas po ng gabi, the same time, 8:00, tatapusin natin to, ha? Dudugtungan natin to. Hindi pa tayo tapos. Okay, ha? Hindi pa tayo tapos. Tatapusin natin ito bukas ng gabi. Maganda po ang topic na to, kaya wag po kayong absent. Okay? Wag po kayong absent. Okay? So, thank you very much, and I hope na sa first part po ng pinag-usapan po natin ay nagkaroon na po kayo ng learnings. Meron ba kayong natutunan? O baka wala naman, no? Meron ba? Meron ba kayong natutunan sa gabi na to? Baka wala naman, no? Meron ba kayong natutunan sa gabi na to? Okay, meron ba? Meron ba? Yes, okay. Ang pinakaimportante po doon yung applications niyo, ha. How are you going to apply the things that you are learning? Okay? So, thank you very much and God bless you. See you tomorrow night. Okay? See you tomorrow night. Tatapusin po natin ito tomorrow night. Dudugtungan natin. Thank you and God bless you. Bye-bye!